And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. And this is SPG, as in super. Backgammon Secret File. Ng ating kabisyo na si Luningning. Si Luningning na merong natutulog na asawa na bigla na lang lumabas ng bahay para bumili ng mayonnaise. Nang sa gayon ay maisawsaw niya yung hotdog ng mister niya sa mayonnaise. Yung hotdog na pinaluluto ng mister niya, linawin ko lang ha. Baka mamaya sabihin talaga nila yung hotdog ng mister yung sinawsaw sa mayonnaise. Tapos, pero pwede rin naman daw yun. Charot with the rot. Sa kadahilanang siya ay buntis. Kaya nga dapat daw pinagbibigyan ang mga craving ng mga jaundice. Agree ka ba doon, dude? Oo naman, agree ako doon. Ready ka na ba maging ama? Ready. Para sabi ni Titangelo, di mo lang alam. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nagbigay ng kanilang mga mensahe, suggestions, violent reactions sa ating SPG Secret File tonight. Ito ang sabi ni JV. Tama siya. Dapat pinagbibigyan ang buntis at buti na lang nakabawi si Luningning sa kanyang asawa kaya hindi na ito tuluyang nagalit. O hindi naman talaga ito magagalit dahil maiintindihan siya nito sa craving niya. Shoutout na lang po sa Team Bulacan Overdrive and happy birthday kay parang Yorme Rodjun. Yan ay sabi ni JV. Ito pa sabi ni Darwin. Pangalan pa lang ng SPG sender tonight. Naalala ko na yung kantang Luningning. Ano yung kantang Luningning? Okay, about sa cravings ng buntis. Well, na-witness ko yan doon sa dalawang kapatid kong babae. So wala eh. Bilang ako ang nakatatanda sa kanila, kailangan ko ring maintindihan ang mga bagay na nangyayari sa mga tulad ni Luningning at ng mga babaeng nagbubuntis. Katulad mo rin, DJ Rocky. Kayo lang naman talaga nakakaramdam niyan. At kayo lang ang nakakaalam kung anong pakiramdam. Ang kailangan lang namin gawin ay habaan ang aming mga pasensya at intindihin kayo. Yun lamang po. More prayers sa mga biktima ng lindol sa Davao Oriental. Actually, we are also sending prayers sa mga naapektuhan ng lindol sa Davao Oriental. And just in case, dude, na meron silang gustong ibahaging tulong sa ating mga kabisyos out there, you may check out MBC Operation Tulong Facebook page so that you can donate anything basta galing at bukal sa inyong mga puso. Yes. Ito naman sabi ni Charles Sancho. DJ Rocky and DJ Titangelo. Nagutom ako. Actually, nagutom ako. Kanina yan din yung ulam ko, yung hotdog eh. Tsaka masarap talaga yung may cheese. Tsaka yung may sausawan. Pwedeng makahingi po ng pagkain. Pero, nakakagutom talaga. Akalain mong hotdog pala ang nais ni Mrs. Yun pala ang gusto niya at may kasama pang mayonnaise. Pero, yung hotdog na niluto niya, para pala yun sa breakfast ni Mister at pambaon sa opisina. Buti na lang understanding si Mister at nakabawi si Mrs. kay Mister nung umaga. At naipasok siguro ang hotdog sa kuweba. Walang lesson for tonight's SPG Secret File. Basta bigyan nyo ako ng pagkain o makakain ngayong gabi. Yun lamang po from Charles. Okay, thank you so much, Charles. Ito pa sabi ni Andre. Good evening, DJ Rocky, and good evening, DJ Jello. Ang masasabi ko lang sa ating sender for tonight, appear tayo dyan. Nagkaroon din ako ng misis na nabuntis at kakaibang klase talaga mga cravings niya kapag madaling araw. Minsan ay gusto niya ng pakuan na walang buto.
Meron bang ganon? Basta naiiyak na siyang sinabi sa akin na kailangan niya daw kainin yon dahil kung hindi raw siya matutulog. At syempre bilang asawa niya, hindi ko pinabayaan kaya humanap talaga ako ng pakwan sa madaling araw. At nakakita naman ako, tinanggal ko lang ang mga buto ng pakwan. Pinalabas ko na lang na walang buto yon. At siniguro ko talaga na walang buto siyang makakain at makikita ng sa gayon ay makatulog sila ng dalawa ng anak ko ng mahimbing. Yun lamang po from Andre. Grabe. Bang klase naman yung pakwan na walang buto. May mga ganun talaga eh. Na kakaiba, ng napaka-weird na mga cravings ng mga buntis. Pero, syempre bilang asawa, dapat pagbigyan mo yun eh. Mm-hmm. Ano yung pinaka-weird na narinig mo na kinrave ng taong kilala mo? Ayan, taong kakilala ko lang ha, linawin mo ha. Inayos ko na ha. Inayos ko na. Mangga. Mangga na? Sa gitna ng this oras ng gabi. Mangga. Mangga. Tapos isasawsaw saan? Nagpasama sa akin yung kaibigan ko eh. Tapos? Sasawsaw ba yun? May request siya, maanghang na bagong. Ay, saan ka maghahanap yun? Nandis oras ng gabi? Oo, tapos nasa village sila yun, tatandaan ko yun. Taray, nung village masyadong pang mayaman yung village. Oo, yung kakilala ko, sinama talaga ako. Oo, nakakilala mo na to. Grabe naman yung emphasis ng kakilala hindi, mo. kung ako yun, hindi hahanapin at wala sa village yung di ba? Hindi ko yung kwento. Pero yun nga, nagsasakyan kami, sinamahan ko siya. Sabi ko, ganun pala yan. Talaga, magkasama kayo ng kaibigan mo na buntis? Hindi. Ano? Yung lalaki yung kasama ko, kaibigan kong lalaki, nandun ako sa kanila that time. Nagre-record kami. Tapos meron kayong, yung asawa niya, buntis. Oo, buntis, nag-request. Nasa gitna kami ng pagre-record ng kanta, nag-request sa amin. So, biglang biyahe kami, hanap kami. Uy, nakailang minuto kayo sa labas? Ang tagal. Naganap kami sa palengke. May bukas pa ba ng palengke ng 10 oras ng gabi? Ang hirap. Umabot kami ng madaling araw sa kakahanap. Actually, ang oras talaga ng pagbubukas ng mga tindahan sa palengke, nasa 3:30, 4 o'clock. Ganon. Tapos nagbabagsakan pa lang ng mga gulay at isda sa mga Hindi pa pagkakataong maayos. yan. Wala pa. Ang hirap. Naganap talaga kami. Pero nakabalik kayo. Oo naman, nakabalik kami. Nakabalik kayo na may dala-dala na. Oo, pero hindi na gusto ng asawa niya gano'n. Okay na ako natulog na gano'n. Bukas ko na lang kainin. Ano reaction ng Okay kaibigan lang. mo? Masaya pa rin siya. Sabi niya, gano'n talaga. At least na nakita niya nag-effort ako. Sabi, brother, gano'n pala yun. Ganun daw eh. Kasi kapag iinit ang ulo ng isang buntis kapag nakitang wala, kuya-kuya ka lang dyan, tapos walang pakialam. Oo, syempre gusto ng babaeng buntis na yung mister niya kahit papaano may ginagawa naman. Minsan hindi sa pagkain eh. Gusto niya lang talaga makita may effort ka, lalabas ka, natataranta ka sa kanya. Pero hindi naman, pagkain pa rin, dude. Ganun. Kasi pagdating namin doon, tulog eh. Okay, sige. Kung sabagay, okay din na nag-effort, pero kasi parang para sa amin yung output talaga yung pinakamahalaga eh. Although it's the thought that counts, pero it's the other side of us na nag-iisip ng ganun eh. Na parang, minsan kalaban na namin yung sarili namin, dude eh. Alam mo yun, parang, ano ba, OA ba ako? Hormones ko ba to? Ginagaslight ko ba yung sarili ko? Or parang maarte na lang ba ako? Ganyan. Pero hindi eh. Hindi. Kailangan ng katawan mo, yung kinikrave mo at that specific moment. Kasi kung hindi, parang malulungkot ka talaga. Yes. And I think yun yung parang miraculous, o hindi ko masabi kung miraculous, pero wonder ng katawan ng isang human being in general. 'Di ba? Hindi lang babae, kundi lahat, 'di ba? Na parang meron talagang mga bagay na makapagpapasaya sa atin na dapat makuha natin bigla. At tumitindi lang siya kapag buntis ka. Yes. Hormones daw yun, sabi nila. Hormones yun. Yan. Kaya sa mga kabisyo natin na may misis o partner na buntis, maging mapagpasensya po. Tanawin nyo yung Manila Bay. Huwag nyo lang singhutin. Kasi may iba kayong maamoy dyan. Pero tanawin ninyo dapat kung gaano kalayo yung natatanaw ninyo, ganun kahaba yung inyong pasensya. Yes. Hindi pwedeng magsabi kayo ng arte mo naman. Alam mo, napakasakit sa isang buntis na babae yun. Masakit yun. Pag narinig niya yung mister niya o kaya yung partner niya, sabihin napaka-arte mo, tas buntis ka.
Kung po pwede lang ipasa sa lalaki yung pagbubuntis, bakit hindi, di ba? Kayo makaranas ng hyperacidity. Kayo makaranas na parang sinisipa yung ribs nyo. Hindi nyo naman nararanasan yun eh. Nag-shoot lang kayo, di ba? Tapos pa alam di mo pa alam? Oo, wala pang ganun. Parang sa mukha mo, parang hindi ah. Si Titan Jello, tatahimik lang. Dude, okay lang kung sakaling may makilala kami dito soon. Oo naman, walang problema. Next time, makikilala nyo. Yung pala 4 years old na, no? Mano Or po? lang, 7 years old. Tingnan mo? Masyadong bata yung 4 years old naman, partner. Doon tayo sa 7 years old. Batang ama pala to eh. Palitan na natin yung pangalan ni Titan Jello. Tatay Jello. Kaya pala ang daming mong alam sa pagbubuntis, dude. Saan? Kaya pala ang daming mong alam sa pagbubuntis. Wala pa nga. Wala pa. Sabi dito, totoo ba, Titan Jello? Hindi. Wala namang ganun. Depende na lang kung aamin si Titan Jello. Wala naman nagsasabi na ganun. Ito lang naman po ay mga joke lang namin ni Titan Jello. Hanggang wala nakikita, isa tong Haka-haka. haka-haka. Ang dali pa naman ngayon dude, ang dali pa naman ngayon. Ano? Mag-create ng fake news. Alam mo ba, merong binalita sa akin dito yung asawa ko. Sabi niya, alam mo ba, merong scandal si Fiang daw. Ganun? Oo, pero AI generated. Grabe, no? So, ang dali na po ngayong parang makapambiktima or para makapanlin lang ng mga tao sa paligid na parang may relasyon si ganito ganyan. Pero yung totoo, yung nasa picture, isa lang talaga dun yung totoo, tas yung isa kinabit lang yung mukha dun sa katawan, yung mga ganon. Kakatakot, no? Pero sa akin, don't worry, walang AI. Sasabihin ko sa inyo. Dude, umamin ka na. Masyado ka naman nagmamadali. Naging seryoso. Dude, alam ko Friday ngayon. Puro katatawanan lang. Pwede ka tumawag mamaya. Hindi naman. Yaman mo na mauna yan. Sige. Next time nga. Next year pa kasi yung Father's Day. Next year na kita babatiin. Ay, nako. Anyway, kabisyo. If you wanna share your secrets, share it to us. Raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Luning's Secret 5.